Hey, morning, everyone. Today we are going to discuss how to compute dead loads acting. On a structure, okay. So, this course is structural theory, and I am your instructor, Engineer Joel Jan Telosi. And welcome to our first lesson for this course. So, the objective of this lesson so, at the end of the lesson, the student Will be able to one compute the dead load acting on a structure. Number two, compute the load distribution on a one-way slab. And number three, at the end of the lesson, the student will be able to explain the load path of a building. So to discuss this I will have an example. So, this is our example for dead load computation. Okay, example let me read the problem. The floor system of a building consists of a 15 centimeter thick reinforced concrete slab resting on four. Steel floor beams, which in turn are supported by two steel girders, as shown in the figure. So the cross-sectional area of the floor beams and the girders are 94.8 centimeter square and 337.4 square centimeter, respectively. So determine the loads acting the beam CG and the H and the Gilder AD okay all right so we have a uh, floor system here as you can see so let me zoom it okay so we have a floor system so this uh, floor system so has a concrete slab that is a 15 centimeter concrete slab. Okay, then we have the dimensions here of our floor system. So the floor system has a width of 8 meters and a length of 9 meters. So the uh, floor beams, we have the four floor beams here. So, namely, this one. Okay, so namely A, E, this is the floor, first floor beam. Next floor beam will be B, F, this one, and then C, G, and then D, H. Okay, that's our floor beams. Okay, and the floor beam natin have a, uh, a cross sectional area. Okay? so uh, we didn't know what is the uh, exact figure but uh, the problem give us the cross-sectional area so 94.8 square centimeter and uh, equally spaced, a three meter oc or on center of each beam so Meaning, ang pagitan ng bawat beam natin is 3 meters. Okay, so next, sabi sa figure, yung beam natin is supported by the girder. Okay? Saan so, ang girder natin? Ang girder natin dito is AD. Okay? This is the girder. AD and then E H Okay? Okay? Okay. So, you have two girders. So, ang tanong dito, determine the dead load acting on CG, DH, okay, and AD. Okay. So, gagawin lang natin, isolve lang natin yung magnitude ng dead load acting on that beam and girders. Okay. So, as you can see, we have a shaded portion, this one, on beam CG na. Okay. So, napansin nyo siguro yan. So, let me ink this one. No? Uh, okay. So, this one. Okay. So, ito yung tinatawag na tributary area. Okay? So, what? Ano yung meaning? Pag sinabi natin tributary area. So, tributary area meaning this area, all loads, okay, on this area will be carried by the beam CG. Okay? So, paano ba natin nalaman na ganito yung tributary area ng beam CG? First of all, Meron tayong distribution for slab. Load distribution for slab, no? So, load distribution for slab. Okay. So, we have two types of load distribution on slab. So, we have the one-way slab. One-way. And two way. Okay. So, how can we determine that this slab, okay, yung slab natin is one way or two way slab? So, we have the formula. The longer side, okay, divided by the shorter side. Okay, kung ano yung ratio nito, kapag this is less uh, greater or equal than 2 meaning po noon one way po okay one way yung ating slab okay kapag yung l over s natin longer side divided by the shorter side is less than 2 this is two way slab so ano ba yung meaning pag sinabi natin one way slab okay, pag one way slab this one. This our example is a one-way slab. Okay, so how can we determine what is L, what is S for this slab? So ang slab natin dito is hindi yung buo. Okay, ang slab na kinoconsider natin is the slab between supports. Okay, between beams. So ito yon. So sa beam sa slab CD HG. Ito, itong slab na to. Yan, islab na yan. So, ang shorter side nito is this one, di ba? Itong distance from C to D. That is 3. Okay. And then, ang kanyang longer side, ito yon Ito yung longer side niya. That is, ah, uh, wala yung ano natin. So, no, uh, ito. 8, di ba? 8 yan. Okay. So, di-divide lang natin siya. Longer side niya, divided by 3, that is equal to, ilan yan? So, let's open our calculator. So, type lang natin, calculator. So, 8 divided by 3, yan, that is equal to, 2.67. Okay, so, 2.67, so, let's, uh, yan, okay, so, 2.67, So, 2 pa 67 is greater than 2. So, this is one way. So, ano ibig sabihin ng one way? Pag one way, ang kanyang distribution sa slab. So, let me draw a slab here. Okay, so dalawang slab yan. ah yung one way mo na. So, sa one way ito. Yeah, yung one way ganyan yung slab natin. So, ang kanyang distribution, lahat ng slab sa one way, ang kakarga lang is yung longer side. Ito. Itong dalawa na to. Okay? Yan lang kakarga. Okay? Sabi natin A, B, C, D. So, ang kakarga, ang kakarga yun ng AC is yung kalahati ng slab. Lahat ng load natin na nakapatong sa kalahat ng sa slab na to, okay, ay kakary ng A and C. AC. At lahat naman ng kalahati, is kikikary po ng BD. Okay, that is a one-way slab. Okay, so isa lang yung, one-way, ibig sabihin isa lang yung uh, pupuntahan, okay, ng ating isang direction lang. Okay, pupuntahan ng load natin. Okay, that is on the longer side. Pagka two-way naman, dalawang direction. Okay, dalawang direction. Ang two-way natin is likely a square, no? Okay, nasa square, ano siya Uh, figure. Medyo, ay, uh, rectangle pa rin. Pero more likely a square, no? Ayan, ganyan siya. Okay? So, tignan, it, ang load na kikerry nito, a, AC, ito yan, di ba? Lahat na ito, ay kikerry na AC. Kasi kikerry naman ito, ng AB, at ito yung kikerry ng BD at ito yung kikerry ng C, uh, CD. Okay? So, ito. Okay, so ito yung formula natin. No? L over S is uh, if L over S is less than 2, two, two way na yan. Ito na yan. Okay, pero sa, format sa example natin, this is one. Okay, this is one way. Okay, so one way. So, lahat ng load sa slab CD, HG, is ikikeri, kalahati nun, ikikary ng CG. Tapos yung lahat ng load naman dito, kalahati ng load na nasa sa BC, FG, slab BC, FG, ay ikikary ulit ng, kalahati nun, ikikary ng CG. Okay? So, how can we determine the load? Unahin natin yung beam CG, nasa gitna. Ano? Okay, so beam CG. So, let me scroll up. Okay, so this is the solution. Dead load acting on CG. Okay? So, if uh, this is CG, so, una, uh, pag dead load, di ba? Pag dead load, ibig sabihin are the weights, di ba? Yun yung dead load. Yung permanent sa mismong structure natin. So, ano ba yung permanent sa structure na to? So, ang permanent is syempre yung self-weight ng structure. Yung beam mismo, di ba? And then, yung slab na nakapatong. Okay? So, slab na nakapatong. So, bakit ganun? Bakit uh, yung slab? So, a little disclaimer. Okay? Punta tayo sa load path para mas ma maintindihan po natin no? kung bakit Uh, ganun yung magiging uh, solution natin. Okay, so this one, papansin nyo, ito yung slab natin, di ba? Yung pinakataas. So, this is a typical load path for a building. Okay, so, ibig sabihin, siyempre, ang unang kakarga ay kung saan nakakontakt yung load mo. Di ba? Kung tao ka, saan ka nakakontakt? Hindi naman sa beam, di ba? Okay, nakakontakt yung paa mo sa slab. Tama. Okay so we have different type dito di ba we have a surface load ito yan di ba then we have a linear loads pwedeng uh wall sabe diba? wall ito naman uh pwedeng ano yan uh ito nga yung ating uh, self weight ng uh, slab natin di ba okay so pwede yan and then we have a ito pwedeng it, uh, tao, di ba? Ito, pwede rin tao yan. Yung surface load natin. Marami sila. And then, dito, meron point load. Pwedeng may poste dyan na nakaano. Okay, nakapatong dito sa slab natin. Embedded. Okay, na ano natin. ah uh, column natin. Okay, so we have three na, na pwede mangyari sa slab. And then, yung load dito sa slab is it itatransfer niya saka sa beam. Okay. Dahil yung beam ang bumubuhat sa slab. Okay. And then, dahil ang weight natin is gravity, di ba? So, pababa yan. Pababa. Pababa sa inyo. Yung tapos, dito, kapag na-transfer na, yan, linear na sa ating beam. Yan yung magiging load linear. Okay, sa beam natin. And then after, siyempre ang bumubuhat sa beam natin is the column. Okay. So, this one. Okay. And then after that, yung kalam naman, ito transfer nyo yung load sa may footing natin. Okay. And then yung footing natin, ito transfer niyo sa ground. Ito yung pinaka-foundation na ating building. Ibig sabihin, ang bubuhat talaga ng lahat ng building natin is yung ating ground. Napakahalaga ng ground para mabuhat na ito. Okay? So, using the load path, alam natin na pinaka-importante part yan ng building will be the ground, susunod yung footing, susunod yung column, susunod yung beam, and then yung least important is the slab. So, kahit masira yung slab, okay lang, Basta buo pa rin itong mga to. Di diba? Kahit mag yan, okay lang. Okay, so buo pa rin yung building mo. Ang problema dyan, pag yung baba ang bumigay, so damadamay na, kahit hindi pa bibigay yung slab, talagang madedemolish yan. Okay? Thank you for listening for the load path. Sana naitindihan nyo yun. Pabalik so, tayo doon, So, para sa solution ng G, on CG, so unahin natin yung self-weight nung ang ating beam. Si dead load yan, di ba? So, self-weight of CG, syempre yung kanyang uh, unit weight of the steel. Bakit steel? Kasi steel yung CG natin. Tama? Times the cross-section ng CG. Okay? So, para makuha natin yung linear weight ng ating beam. So, Saan ko ba nakuha ang magiging asa ah, saan ba natin kukunin tong unit weight? Wala naman dito, di ba? Wala sa ating uh, given. So, unit weight natin ng steel as nasa NSCP code natin yan. So, yung binigay ko sa inyo na module. So, nandun yun. Hanapin nyo yung steel call form. Isa lang naman yung steel dun. So, this one. Ang kanyang unit weight is 77.3 kN per cubic meter. Okay? So, 77.3 kN per cubic meter. Ang kanyang unit weight. So, ganun kabigat yung steel natin. So, ita times lang natin siya sa area. Dahil yung area na given dito sa 94.8 cm square. So, we need to convert that to cubic to meter. No? Para mag-cancel yung meter natin. And we will uh, come up uh, with the unit of kilonewton per meter. So, di-divide ko lang siya ng 1,000 square. Para maging cubic meter, ah, uh, square meter siya. I'm so, uh, sorry, na cubic, ah, uh, sorry, square meter. So, multiplying this one, so we will get an answer of 0.73. 2804, or approximately 0.73 kilonewton per meter. Okay. Bo, so, next po natin dito is... Ah, uh, weight of slab carry by CG. Okay, siyempre, yung weight ng slab. So, ano ba yung weight ng slab dito? So, ang buong slab na consider natin is this one, di ba? Yung kalahati ng slab dito sa kabila at yung kalahati ng slab dito sa kabila. So, ang kanyang length natin, kalahati-kalahati yan, is 1.5 is 1.5. So, that is 3. Let's note, ha? 3 yung kanyang width. Okay. So, how can we determine the weights, weight of slab carried by CG? So, ang CG natin, dapat ang kine at ang ilalabas na answer natin is newton per meter. Okay? Per meter. So, ang gagawin natin, unit uh, weight of the concrete. So, dito is a reinforced concrete. Sa NSCP natin kasi, dalawa yung concrete doon. Okay? So, ang pipiliin mo doon is yung reinforced concrete. So, may uh, meron siyang ibibigay doon. So, ang um, pipili natin doon yung may gravel, no? With gravel sabi niya. Okay, so ah uh, hindi ko siya pinapakita dito. Gusto kong tignan niyo siya, no? Tignan niyo siya doon sa module natin. So, unit concrete. A uh, unit weight for the concrete times the area of the slab. So, area ibig sabihin cross-sectional area of the slab. So, ano ba yung magiging cross-sectional area ng slab dito? So, ano yung cross sectional na? Diba? Ito, ito yung beam natin. Ah, uh, ba't malabas siya? Ito yung beam natin. Yan yung beam natin. So, yung kikerry niyang slab is okay. Aha. Mm-hmm. Ba't malabas to? Hindi natin alam. Net, ayan. Uh, okay. Ayan. O, oh, yan yung slab natin. So, this is 3 meters. Pasensya kayo sa drawing. Okay, 3 meters. And then, dito yung cross section na tinatawag natin. Yeah? So, ano ba yung cross section niyan? That is 3 meters times yung kanyang. What's the, uh, what is this? The depth. Depth of the slab, that is a uh, 15 cm dun sa given natin, okay? so di to ako masensya sa atin solution, ang uh, unit weight natin is 23.6. this is a uh, kilonewton per cubic meter, okay? kilonewton per cubic meter, yun yung unit weight ah. tandaan nyo, ah, uh, per cubic meter, per cubic unit, okay? pag uh, unit weight no So, 23.6 times 3. O, oh, yan yung width, diba? 3. Okay, 3. Times 0.15, bakit 0.15? Centimeter kasi ito, kailan natin ng meter. No? So, times 0.15, ang lalabas dyan, 10.62. Walang unit to. So, lalagay ko lang niya, kilonewton per meter. Okay. So, uh, the total weight. So, ano yung total weight ng dead load acting on the CG So, i-add mo lang siya yung self-weight saka yung kinikiri niya na slab. So, that is 10.62 from the slab and 0.73 from the self-weight. So, ang answer natin, 11.35 kN per meter. So, magiging itsura nito, the, the final figure, So, ito yung slab natin. Ito yung uh, beam natin. Pasensya na guys. Medyo at kaya hindi straight ito. Uh, okay. So, halimbawa lang. So, this is the uniform load. Diba? Linear load yun eh. So, uniform siya. And then, ito yung support natin. So, hindi naman uh, i specify what type of support lahat. So, sabi nating uh, ano lang siya, pin, di ba? So, siyempre may vertical load yan. So, yan lang kukunin natin, vertical load niya. So, ito, ang kanyang uniform load will be 11.35 kN per meter. And then, ang kanyang length, yung length ng ano natin, Ilag tayo doon. 8 meters. Okay. So, 8 meters. 8 meters. Okay. So, uh, we can solve for this uh, reaction dito. Kasi kakailangan natin na, uh, natin yan sa beam mamaya. No? Ay, dun, sa girder. Kasi kikerry nung girder itong beam natin. So, kailangan natin ito. So, ano yan? Magiging answer natin dyan. So, this is a uh, uniform or symmetrical load natin. So, 11.35. Ang kanyang resultat dito, di ba resultant is the total force. So, ang kanyang resultant is 11.35 times yung kanyang length, di ba? Yun yung magiging resultat niya. So, ang answer natin dyan, So, let me open my calculator again for you to see.

Tulit, tulit. okay ulit Okay, 11.35 times 8. 90.8. Okay. May short term memory loss na tayo. Yan. Okay. In kilonewton na to. O. Oh. Kasi maka-cancel yung meters natin. Meter natin. Okay. So, yan yung load natin. So, nasa center tong 90.8. So, ang kikiyari nito, siyempre, half-half sila. No? Okay, kalahati lang. So, di-divide lang natin sa 2 ang 90.8. So, ang answer natin dito is 45, di ba? kilonewton. And then also, this is 45.4 kilonewton. Okay, so, so apasensya nyo ni na drawing natin. No? Sa, uh, medyo nangangapapa tayo dito sa drawing uh, tablet natin. No? Okay, so, yan. Nakuha natin yung unang problem. CG. Next is DH. Ay, sorry. Uh, this is uh, only for uh, CG, no? So, next tayo is uh, DH. Okay. So, DH. Ang DH natin, so, self-weight of beam DH. So, dahil same lang naman siya ng cross-section. So, makukuha natin same na Uh, self weight, di ba? So 0.73 kN per meter. So ang pagkakaiba lang yung slab na kine-carry ng DH. So, dito sa figure natin, ang slab na kinakerry lang ng DH, itong kalahati lang dito. Dahil wala naman siyang katabing slab na, so yan lang yung kanyang kine-carry. So ang magiging uh, solution natin, uh, same pa rin yung unit weight ng concrete, yung area ng slab na lang ang pagkakaiba. No? So punta tayo sa DH, So, dito, papasin ninyo, 23.6 times 1.5 na lang kasi kalahati lang ang kanyang kikery, Times 0.15, ang lalabas 5.31 kN per meter. At ang total weight natin is yung 5.31 galing sa slab at yung self weight na 0.73. So, ang magiging drawing natin dito, yan, ito lumalabas lagi. Yan. Okay? Nako. Ah. Uh, Yan. Okay. So, ito yung magiging figure natin. So, uh, yan. So, uniform load yan, di ba? And then, ano yung uh, magnitude natin ng uniform load? So, yun yung total 6.04. Okay, kilonewton per meter. So, ga, uh, meron siyang length na 8 ulit. So, as a, uh, yung gaya yung ginawa natin kanina, So, ang kanyang resultant is 6.04 acting on the middle na middle ng beam natin. Uh, span ng beam natin. So, small times 8. So, let's have a computation here. Calculator ulit, di ba? Yan. ah uh, meron ko yung calculator dyan. So, try to solve with me. So, wag nyo lang panoorin, guys. Habang uh, nag-discuss oh. ano, ah uh, mag-ano lang kayo, di ba? mag solve lang kayo check nyo kung tama ako nawala, di natin na-memorize yun tanggalin ko lang tong torrent na to so ulitin natin 6.04 times 8 so 48.32 na 48.32 so uh, 48.32 yun. And then, di-divide lang natin siya. Tama. So, di-divide lang natin siya sa 2. Para yun yung magiging. Okay. Yan. So, divided by 2 lang tayo dito. Yan. 24.16. Okay. So, 24.16 ang magiging reaction natin dito. Okay. Okay, nasa na yan yan 24.16 then another 24.16 okay okay mige maglo-line last natin dito yan ayaw 24.16 So, paano kayo matanggal to? Okay, so, ito na yung magiging uh, tsura nung beam DH natin, no? Yung kanyang FBD. Yan yun. Okay, so next na question dito is this one. Dead load acting on the girder AD. Okay, so yung girder AD natin, yung pinakamahaba, no? Yung AD, no? Dahil one-way slab silang lahat, kung babasa niyo walang i-carry na slab yung ating bh Ay, eh, yung AD, sorry. So, kasi nasa longer side yung mga slab natin. Pero, i-carry niya yung beam na nakikerry sa slab na yan. Okay? So, ano ba yung... Kaya kinuha natin kanina yung uh, vertical loadings, or vertical reactions, okay, sa so, CG and DH. Okay, dahil symmetrical naman yan. So, ibig sabihin, meaning, parehas yung reaction sa B sa C at parehas yung A sa D na reaction. Okay? So, balik tayo doon. So, kukulin lang natin doon yung self-weight ng AD. So, ang self-weight ng AD, siyempre yung kanyang uh, unit weight, kung anong material yan, steel yan, same sila. And then, uh, area ng AD mismo, yan, cross-sectional area, tatimes lang natin, as equal 2.61 kN. So, ang magiging drawing natin dito, ito yung mahabang, no? Uh, AD. So, point A, point D. And then, we have point B dito and point C dito. Right? Okay. So, ang self-weight niya, siyempre uniform all throughout its length. Baka kaya uniform load yan. Yan. Okay, so, saan na kayo dito? Saan lumalabas dito? Next time, uh, i-delete ko na yan, no? So, let's focus on this lesson muna. So, ang self-weight niya dito, 2.61 kN per meter. Okay, so, imagine yung straight yung drawing ko, ha? Baka pag kayo nag-drawing, ganyan din, no? So, huwag din hindi ganyan. Ang dapat straight lahat yan. Yan uh, sa D. Okay. Sa D natin. Bakit kaya gano'n? Ano na malabas ito? So, sa D natin. So, ang kinikeri sa D. Hop ya. So, ang kinikeri sa D. Point D. Ito yun, di ba? This is DH eh. Okay, this is point D. Okay, point D. Point H. Ah, DH. So, ang four dyan is 24.61, 16, sorry. 24.16 yung load dito. So, sa load path, di ba, kung ano yung dito, yung reaction dito, Uh, ipupunta sa point na yan. So, yun yung kikerry dun sa point na yan. So, 24.16, pataas dito, pero kapag yung nabubuhat na, ang titig na natin, bababa na siya. Okay? Yan. Kasi kinikerry niya na eh. Okay? Kaya bababa na siya. Yan. Ang ating load. Okay? Downward. So this is uh 24.16 And then uh dito naman so point C Okay ito. sa so point C naman, dun sa, dito, sa una, di ba? This is sa uh, CG kasi ito eh. CG. Minimize ko na lang para hindi sila labas-labas lagi, no? I think that is the best way. Yan. Ah. Okay, so CG. So, this point, C. Okay, so I have FBD ng CG, 45.4. Minus yung point, kung ano yung load sa C, acting on C, yun yung kikerry nung AC, uh, AD on C. So, ulitin natin. That is 45.4, no? 45.4. So, nalagyan natin dito 45.4. Okay, so, same dito kasi symmetrical sa point B. Tama? Sa point B equals sa point C. 45.4. Ito naman is 24.16. Okay? So, ito yung total load na acting on AD. And then, meron tayong reaction dito. Ito naman yung i-carry ng kalam natin. ba? Diba? Yan. So, ano Anong answer natin dyan? So, i-add mo lang yung resultant dito. So, 22.61 times Ah, uh, yung length nito, ang length nito is 9, 'di ba? 9 meters. So, ta times lang natin 'yan, 2.61 times 9. Ilan 'yon? Tapos i-add lang natin 'tong mga uh, concentrated load dito, 24.16, 45.4, 45.4 and 24.16. So, using our calculator. So, uh, let's make this one. So, 2.61 muna times yung kanyang length. That is 9. So, pa-plus lang natin. You no, know, pa-plus lang natin yung 45.4 plus 45.4 Sorry, 45.4 ulit. Plus 24.16 plus 24.16 So, ito yung total resultant, no? Okay, total resultant ng ating ito yun, sa gitna, no? Ayan. So, ang answer natin doon is 162.16. Okay? So, 162.16. So, ano yung magiging vertical load natin dito? So, vertical load natin dito will be kalahati ng 162.16. Okay? So, ang kalahati noon is uh, 81, diba? 81.08. Okay, 81.08 makabila yan. So, 81.0. Yun. So, the final answer, okay, dead load acting on girder 80, ito yun. So, meron tayong uniform load na 2.61 at meron tayong concentrated load na 24.16, 45.4, 45.4, at 24.16. Okay? Uh, na acting on the points kung nasaan yung ating beams. Diba? Uh, okay. So, kung saan nakapatong yung ating beam. And then, ito naman yung load sa DH natin. So, ito yung length ng DH, 8 meters. So, 6.04 kN meter. Okay. And then, uniform uh, the load dyan na 6.04. And then, we have dito naman sa taas, sa uh, CG naman. So, we have 8 meters. And if a greater load, 11.35, kasi dalawang slab yung kinakary niya. Okay? Dalawang kalahati ng slab. So, 11.35. Okay? So, this is how you compute the dead load of the structure. Okay? Of a structure. So, huwag niyo makalimutan yung load path. And huwag niyo nang kakalimutan yung how to solve One way, how to determine if it's one way or two way slab. So then, in next video, I will show you how to compute a two way slab, okay, and how to compute live loads on the structure. Thank you very much, and have a good day.